morning and welcome to the vlog. It's another day. It is Friday. Ang hirap talaga hawakan nitong aking phone. So, it is Friday already. Ang bilis-bilis. We are halfway halfway in August already. So, don't bother my hair. I'm gonna, fix that later with my I just let it cool down. So, aalis na kami ni Rookie and ayun, aalis na kami kasi we are going to buy something. So, and eat outside na lang kasi it's already 12. Ang bilis-bilis ng oras. Grabe. Parang ano lang. Tapos kahapon, meron akong, anong tawag yan? Client. Hairy bun client. Ngayon wala. I don't know tomorrow kung meron kasi wala pang sahod, guys. Naghihintay pa yung mga tao ng sahod. So, ayun. So, yun na muna yung hindi ko pa alam still kung saan kami punta. Basta sabi niya meron siya. Ako for sure gusto kong bumili nung yung holder nitong kasi cellphone ko kasi naiwan ko yung phone tripod ko sa Pilipinas. So I'm gonna go and check for that one kasi kailangan ko talaga. So yun yung tsaka ang tawag niyan, sharpener ng aking eyebrow pencil. Ang dami yung sharpener ng every time na lumalabas kami pala, nakakalimutan kong bumili noon. So, hopefully, maalala ko, i-write down ko na lang sa notes ng aking cellphone. So, ayun na muna guys, and I will see you later. Ngayon, may bagyo daw ngayon, kaya medyo, makulimlim. Sabi nila, last night was, like, grabe yung hangin. First, yung hangin muna. Last night, pati kahapon, nagsimula, pati nung kailan ba yun, nung hapon nagsimula na lumakas yung hangin, pero nung mga gabi na talaga, dun pa talaga lumakas yung ulan, ang lakas ng ulan, tsaka yung hangin, kasi parang ganyan, naririnig ko talaga yung whistling ng ng hangin, tapos parang matatanggal na yung yung bintana namin ba, sumakay na pala si Rocky, pwede na palang sumakay. Ayan, so yun yung may bagyo daw. Pero parang wala naman, unlike sa atin talaga na pag sinabi na may bagyo, as in bagyong bagyo talaga. Magsi-seatbelt na muna ako guys. Ang hirap mag-seatbelt. Teka muna. Hi guys, so we are here at the restaurant already, which is Joyful, yung lagi namin pinupuntahan na restaurant. I don't know if you can hear me kasi medyo maingay dito. So, ayan, it's already lunchtime, so I'm just having coffee because I usually drink my coffee. So I cannot function guys if I don't have my coffee. So Rookie is over there. Kumukuha din ng drinks niya. So we are just waiting for our foodie. And while waiting for that, I'm just gonna have my coffee. So today, this is going to be my lunch. It's been a while. Ang laki naman ng This is regular, or I don't know if this is still the same yung pepper hamburger nila. But sa menu nila, it says na regular hamburger steak na. So ayan, may rice, tapos eto radish, tapos yung anong tawag nito, basta soup, tapos ayan tapos Rookie is getting the usual, ayan, itadakimasu. Are here at the home center now, and I will be just looking for, tingin-tingin lang muna ako ng lights guys, kasi di ba wala akong light na magkano, parang ganito, wow, yung nagbe-bend na na light, yung parang ganyan. Whew! Ayan, so I don't know what to get.
Pero gusto ko din magtingin-tingin sa mga ano, yung sa mga upuan. Ah, yung mga ano, like mga ganito dito, yung mga some kind of like this, yung trolley ko. Kasi gusto ko ng ganito, yung parang may wheels para lagyan ko ng aking mga things ng pang pag may nire-reband ako. Ayan. Tapos maganda din yung ano. Ayan. My God, what do I need? Ang dami. Oh my gosh, guys, ang ganda nito, oh. Yan yung price niya. Okay na din. Not that bad. Tapos bibili ka na lang ng ano. Tapos meron mga mura din naman. Pero gusto ko yung mga something like this. Ayan. Pero may mga mura-mura naman. Ayan. Oh, yan yung maapuan. Hindi yan yung nahanap ko. Hanap pa tayo. By the way, nandito pala kami sa Kama Home Center. Guys, tingnan nyo nito. Ang ganda nito. May green. Yan yung price niya. Ichimang Q Nana Juhachi. Let's try this. Let's try sitting. Wow, ang ganda. May ganito kami before pero hindi ganito kalaki. Pero ang ganda. Ayan o. Diba? Ichimang. Kumbinsihin ko kaya si Rocky na bumili ng ganito. Oh my God. I really like it. Diba? Oh my God. Nandito tayo sa mga ganito. Meron din silang mga ganito. Before ganito yung amin. I don't know if you remember that. So, nandito tayo sa mga upuan pa. But I wanted to go to yung mga sa sink area nila, guys. Kasi baka may makita tayong sink something doon, no? So, guys, ito pala yung hinahanap ko din. Ano yung ano, parang meron na silang ano ganito. Carpet or rug siya. Pero para siyang ganyan. Tapos meron din dito sa kabila. I don't know if I'm gonna buy. Pero yung pinakamura is ito. Ayan, Goseng. 5,000 yen. Sabihin ko muna kay Rocky. Ito talaga. Para pag may ginupitan ako, hindi na ako maano pag, diba? Or we will just buy this one. Yung ito lang. Yung by meter. Kasi medyo mura, oh. Tapos 2 meter na lang yung bilhin namin. Kaya yan. Ito. Kasi parang ano. Pero kasi yun parang ano. Carpet. Tingnan natin kung may mas mura pa. Ito mura. Oh, ito mura. Pero hindi siya maano. Ito medyo mura. 1.5. Ah, ito. Oh. Gaya lang pala niya. Puti naman dito. Ayan. Yung price niya. Daming magaganda. Punta tayo sa yung may mga hose something yung pang ano toilet. Ang daming I'm confused now. Guys, ito talaga yung gusto ko na sink. Yung parang ganito, oh. Pwede sana dalhin to sa Pilipinas. Ayan o, yung built-in na. Tapos, ito is like, ayan yung price na. Tapos, ito yung lalagyan ng ano, ng stove. Dito yung stove mo or something. Ayan. Diba? Kasi maluwang, oh. Ang ganda-ganda. Built-in na. There's me. Hello. Ayan, oh. Dito pa. Oh my God, yung mga sink, ang gaganda. Gusto ko ng ganito. Yung parang natatanggal, nagiging shower. Ganyan, oh. Yes, I know if you can hear me, but nandito na naman kami sa ibang home center. Tapos, titiningin-tingin. Kasi sabi ko, diba, I need to buy a backup. Tapos, eto yung ano. Yung straightener ko, nandito lang pala dito. Tapos, meron na din silang, like, eto, curling one na din. So, I'm so happy.
I'm gonna buy like that one soon kasi may ano ako, hair and makeup client coming soon. So, wala akong ganito kasi iniwan ko yung aking ganito, yung curling one. So, mura lang siya and I am planning to buy, pero hindi pa ngayon. Titingin ko na ako sa ibang store kung iba ba yung price dito. So, nandito kami sa Joshin. Ayan. Tapos, titingin din tayo ng blow dryer ng buhok kasi I need blow dryer. Tapos, si Saika. Sis, soon. Bibilhan kita ng ganito, sis. Oh, nandito pa. Diba? Yung ito mo. Ayan. Yung favorite ko. Soon, pag nagpa-package ako sa Pilipinas, I'm gonna give you one of these. Sis, Saika. Excited na ako, sis. Grabe. Nice. You need to check this one. Vending machine ng Pringles. See that? O, diba? Vending machine ng Pringles. Pringles vending machine. Yan. Diba, no? Tapos, ayan, yung mga ano nila dito sa mga bata. Hey, may bago ng casing si Rookie. Pang oldies. You're bad. Oh, diba? Look at your ano casing. Oh, diba? Ganyan naman yung mga casing ng mga oldies. We're finally out there. So, let's go to GU. Like, ano lang. I just wanna look at it kasi next time, I'm gonna buy my priority para sa aking kasi may makeup client. Yeah. Magdali na tayo kasi it's almost it's already 3 PM na. Wow. Nawala na yung rain, guys. Rain went away na. So, I'm just gonna check Gio kung may maganda ba something doon. Magwi-winter na, you need to buy winter clothes for that. Ayan. Ang init pa rin. Sa umaga lang, ano, hindi masyadong. One day, it's definitely. Yeah. So, are you happy now? No. No? You're not happy, bro? Yeah. Oh, Yasumi, ang Gio. Hey, getting inside. Yeah. I'm gonna go here. I wanted to go to the bra section, guys. So I think I need shoes for work. Dapat daw puti. How much is this one, bra? This is like, mura lang. Ayan, 1.9. Hindi muna tayo magna-Nike, guys, kasi wala pa tayong pera. So I'm gonna plan having this one, I guess. Or eto. This is, parehas lang din yung price nila. Pero parang mas comfortable to. Oh my gosh, guys. Naka-markdown. 590 na lang. I think I wanted to buy this one or eto na kulay. Yeah, it's on price down. Oh my God. I'm tempted. Or eto. May brown tsaka may black din. What do you think? Pero mas maganda yung white, di ba? Oh. I'm gonna ask Rookie. I have something to tell you. Yeah. Go. It's on sale. Karigay sale. My God. When I saw it, 590 yen. Can I buy this? Oh. If it start to cold na ba? Start to cold na ba? Start to get cold na di. Ano ba yan? Barak-barak na yung ano English natin. Di ba? Parang I'm just gonna fit it kung okay lang ba yung fitting niya, no? Ito pala yung mamahalin kong sapato, sandal. Oh. Wow, fits so perfect. Fit, can I buy this? Yeah, looks good on you too. Gwapo kay ako ba na? So handsome. Oh, okay na. Oh, naka-sale din. Kasi pa winter na. Matapos na yung summer. Can I buy this one too? Yeah, you don't have, diba? Oh, diba? So, we just got out from 100 yen store dito sa Valor Nikia. Tapos, uwi na kami. Kasi, gagamitin na yung sasakyan ng aming amo. Hurry up, please. Hurry. And may takoyaki din. Almost midya na. Almost like 20. 420. Oh. Going out there. Wait for me.
May bagong ano dito. Ayan, Valor. Guys, pakita ko muna yung mga dito kay may electric fan dyan. Nabili ko from Syria. Of course, bumili ako ng brush. Ayan. Kasi wala akong brush sa ano. Tapos, etong ganito na clip kasi lagi kong ginagamit to but I don't have this clip. So, ayan. And then, what else? Next is, finally, meron na akong sharpener para sa aking, ano yan, eyebrow pencil. Kasi hindi ko maano, na-remember ko pag pag ginagamit ka. And then I also got this, yung parang iPhone na tripod, smartphone stando, ayan, smartphone. Pwede din sa maliit na camera. Tapos ayan. Yan, and then last but hindi pa wala. Tapos eto din yung fabric deodorant, yung parang sa sa higaan or sa upuan para mabango to siya, guys. Ayan, and last but not the hindi pa pala last but not the least to. I also bought this clip kasi isa lang yung clip na dinala ko, tapos mainit. So ayan, clip. And then eto, last but not the least. Hindi ko siya ma-open, bra. Yeah, bilisan natin kasi nilagay siya ng lalaki sa ibang plastic. Excited na ba kayo makita, guys, yung last but not the least? Tadang! Ito, nail polish. Parang ganito, kasi gusto ko to yung mint, parang to, apple green, tapos wala na. Iniwan ko kasi sa Pilipinas, OMG to na nail polish. Gustong gusto ko siya. So, nakita ko to. Ayan. Ito yung favorite color ko. So, yan. Pwede ko nang palitan yung aking. Ngayon, makita, guys. Ayan, tingnan nyo. Cheap na siya. Diba? Tubong-tubo na. Si Baba pa yung last na nag-polish sa akin. So, ayan. Hehe. So, hello, mga friendships. I don't know kung nakikita nyo ako na mabuti. I don't know if I'm in frame kasi I am trying to use the rear camera of my cellphone. Ang init, grabe. Tingnan nyo naman yung hair ko. Wala na. Flat na. Oh my God. OMG. So, I'm going to eat dinner na kasi it's almost 6 na. And ako lang muna kasi si Rookie, nagbabike pa. Sabi niya mag-exercise siya. And while I'm also trying to edit the video kasi hindi ko alam pa next week kung may work na ako or not. And also bukas hindi ko din alam kung may customer ako sa hair ribbon ko. Baka meron yun kasi may nag-message sa akin. So, ayun. So, ayan. Prepare na ako sa aking video. Ayan, ang init talaga, guys. Oh my God. So, yan lang muna. And then, I'm gonna show you yung ayan, I'm currently na-upload ko na ang aking anong tawag nan video today. Kasi today is Friday, diba? So, ayan, na-upload ko na and then naka-schedule na siya. So, while waiting for before ako mag-start ng kasi we are planning also to watch a movie tonight ni Aroki. So, ayan. So, kakain na muna ako, guys. So, ito yung dinner ko. Ayan. So, I know it is really weird kasi I wanted to eat bread kasi hindi ako nakakain ng bread kanina umaga, and then butter. Ayan, I love it together with my bread. And then also, eto yung sweet corn na nabili namin from Daiso. I wanna eat my sweet corn. Sabi ko kay Rookie, hindi mo na ako kakain ng kanin kasi kumain ako ng kanin tapos gusto ko ng bread tsaka mais. And then of course coffee kasi konti lang yung nainom ko na coffee doon sa restaurant. So I need to have my coffee. So ayan yung dinner natin, guys, 'di ba? It is so weird. So yay! Itadakimasu.
Habol pa tayo guys. I wanted to eat this one kasi parang ayokong mas abutan ng sira kasi ito medyo na yung niya, parang malapit na. So I need to hurry eating this one. Ayan. Buti na lang hindi ako kumain ng ng rice. So I need to finish this. Hi guys, it's movie night. Yeah, chill na muna kami ni Rocky. Magmo-movie night kami. So yung panoorin namin is yung eto, maganda siya. I don't know if you heard about it, but Long Shot. So yan si Charlize Theron, Long Shot. Ayan yung namin, papanoorin namin. Oh, by the way guys, my video is up on my channel. Ayan, ito yung Daiso haul na video ko. Na, ang tawag yan? Home edition. Ayan, na. O, diba? So, watch muna kami guys, ha? Hey guys, tapos na din kami manood ni Rocky. It's almost 11 o'clock na. Matutulog na kami. And, you've reached the end of this video. And, mag-good night na ako. So, I hope you have a wonderful day and a great day as always. And always remember to be nice, be kind, and keep it small. And I will see you on my next video. Good night.